ako ay patungo sa nanay dahil sa hirap ng buhay. Pero masaya pa rin ang kulay ang kumain nagkakamay. Yung kanin, ikinagawa ko. Yung kanin, binigay sa kanin ko. Kakay mo na nga ang baso. Kakay, ino na tayo. Sige, kumaganda ka sigaw na. Sige, kung buhay mo mahalaga. Sige, salamat sa iyong suporta. Pilipino, Pilipino.